Alat lang, may insert pa akong saro. Sa iling nindo ang Oxford. Pwede. Ano Oxford? Oxtail? Oxtail. Sorry. Wala. Testing ko lang ka mo. Panic clips na niya. Panic clips na niya. Nakaabot ako sa eskulahan. Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramsena Production. Puro ka man Ay, naku po. Garito nagtitindang tilapia sa duman sa may Samuel, taga-Buhi. Di ba sa may parting Rinconada? Oo. Mga paratinda dyan ng tilapia, mga taga-Buhi. Oo. Itong mga nagralako dyan, may paratinda duman sa Muya. Pag haling buhi, masira mo ng tilapia. Tano masiram daw Kasi may sulpur. Mismong nasa lake baga siya talaga ng buhi. Oo. Tapos ang sabaw ba kaya mga ay bakong baaw. Bato ba 'yon? Oo, bato. Ang lasang itong Laboy. Laboy. Yan. Laboy, oo. Iyo. Ganun mo rin ang boses ni ni parang Maluy, harayon ka sa mic. Ha? Dai. Tama. Na makusugon. Makasugan sa pati mo. Baka ako lang nabubungog. Maluyan, may tutuligid si Bon. Ang tuli ko girl nagdadarali. Romantic bago ang Jane tapos ang ko. Okay na yan. Ko na lang yun. I-edit ko na lang yan. I-compress ko na lang yun. Yeah. Okay na ito. Balik kita sa sa tilapia. Ayun. Di ba pag haling buhi, may sulpur nga ni, masiram. Ano ang sulpur? Sige na, nakakanapit ka ng sulpur. Ayun na. Ano ang sulpur? I-search mo na lang. Yan ba kasi tao yan eh. Iyo? Itong sa wave. Surfer pala. Burat. Alas mo na yan, be. Magaganda na dahil sa oras kang mga joke mo paring Linus. Ay, nako. Hindi nga itong sabi ko sa Indo, itong sabi nung intro sa wagta, argan. May nagtitinda naman sa muya. Talaga mapapabakal ka ng tilapia. Tagaruho na mo. Paano Nagtitinda, garo porn star. Ayun, pa nagkakaraw siya. Itong nag-aagi sa highway? Oo, nakapadyak, nag-aagi. Ito kong nag-aagi. Sa rin ko na, pag nag-aagi, naglalakaw. Oo, naglalakaw. Ay, ugo kaya ba ito man, gitong garo para taho man, arko ng style? Ay, magabaton mo niyan. Kasi ang tilapia kay Puan may tubig. Ito ba? Kanto ba kayang panahon? Sabinta na lang. Sabintang mga aki pa kita. They pa man afford ang try ang sidecar na yan. Ayun, naka-plastic na talaga yan, no. Pero manang yelo. Pero bibit-biton mo tilapia. Ayun, araw kayan ang sa Muya, duman sa tinambak araw kayan. Talaga nakaparatos na siya. Tapos minsan nga ito nakangara kasi tigbugkos lang sa nguso. Bako tong halimbuhi. Tapos sa Muya, ang halimbuhi tinambak nga ni nakabanyera pa ang mga nagtitinda ng tilapia. Ayun. Tapos naglalako ning nasa padyak. Sa Muya, parang namit laboy, kaya hapon kong tilapia. Tapos sa Indo kaya, bakong masiram. Ano itong sa agdangan? Dakulo kanto kayang, di ba kang commuter ako, panaga, dakulo niyan mga sira. Dinedara sa naga mismo. Yeah. So pagwapan sarong mga sira ang may manlasa ning laboy. Talusog. Ano pa ba? Talakitok sa sa dagat yan eh. Lalatakong ko lang. Hito baga minsan lasang laboy. Oo, tapos ning fish. Bangus. Di ba namin laboy din siya? Oo. Itong sa may aba. Tapos pa? Ano Turus. Catfish. Turus? Di ba, ayun ang hito, ang catfish, di ba? Hito, catfish. Ayo, catfish ang hito. Oo. Baka magbalik na naman kita sa uga mo. Tawag mo, bahong lasang laboy. Lasang tubol yan. Ay, naku. Kurutuin gayo. Yan na naman ang pinag-urolayan. But anyway, at least sa istorya ako lugo na si taga-Irigan na nagtitinda ng tilapia. Halo-halo mo sa naman kaya magtaram. Taka mo kayo, sige nung sarapaw. Dali na, go. Dali na lugo, nawara na si Joe. Dali na nga ni. Anda yung pangarang kaya ito si Randy. Tapos nagmamama to. Tapos ang ginigibo ka to sa Muya, pag ang tilapia niya, paubos na,
Tapos sararadit na lang. Tinatangro na lang sa mama ko ning murang halaga. Iyo. Tada. Iyo. Tada, itong tigpirilian na ng tilapia. Pero sa murang halaga minamo ko. Okay. Ito pa naglalako to, nagkukurao to. Tilapia. Iyo. Tilapia. Kaya minsan mapapaluwas ka talaga. Halimbawa kung aki ka, tapos madadangog mo to, garo na mo, ayaw na si Lexilor. Ayaw na si Lexilor, naglalako ng tilapia. Tapos na ano lang pala, na utsan lang, na wala na ng hinangos, kakataram. Tilapia. Iyo baga. Tilapia. Iyo, araw talaga siya kayo maglako ng tilapia. Pero nakamiss man to, sana ang buhay pa man to. Ano to nagmamama to Di ko aram baka pag nagmamama to, tinutop ka naman sa tubig. Tilapia. Tinutop ka naman sa tubig ka tong tilapia. Iyo. Tapos kumamugmug siya, itong tig-anoanin tilapia. Ayun pa yan. Grabe mong imaginasyones. Ay well, diyan kita nag-uugma sa imagination. Imagination. Mas ako Yeah. man, istorya ko man, si kamag-anak ang agum ko sa... Tilapia man. Ay ba nagtibibenta ka? Kalabanggo, tinambak na lingaw ako. Pero, sinda, pag ninda na uubos, ang tinitinda nindang sira, tigtataw na lang sa mo. Iyo. So, Siyempre, minsan, man ninda yan lalo na pag nakulon pa, iba na una lang, di ba? Ayun. Saka Oo. siyempre, umay ka naman siguro kayong kakapanir aral daw na sa natilapia. siguro ang Iyo, permi man. pa nga dyan ni paring Linus. Sana po, di maubos. Sana po, malugi. Para may libro. Hindi ka, nakapangadya na kung araw kayan para lang iguning pagkakan. Iyo. Oo, Anong klase? goto. Goto? Ay, no. Sana po, hindi po maubos ang paninda. Pero- Parang itaon na lang po sa samuya. Pagkakan na naman baga kaya pag-uulayan. Oh, Ay, speaking nagugutom of- na lugod ako. Ay, masira mo daw Ayan. yan sa may iiba sa gulay na langka. O yan. Yan. Nasingit mo yan. Di ka araw ko sila kumala. Maloyo pa ang intern ta. Mawala pa, maluya pa. Di pa nakukuha ang patama pag pang segue. Ay. Oo. Di ko aram Sabi ko, di ko aram kung ubos na ka muna yung istorya o Ayun na yan. Malawag Hindi niya alam na sa queue. di mo alam dapat si may queue. queue. 10 minutes na. Yes, Di ba good job. di ba ang intro ta 5 minutes lang? Yes. dahil itaso bago ba kaya nag-test kita ng live. Ayun. Oo. So, iyan. Diyos maray na udto, banggi, aldaw po sa indog kabos mga kanatong natiks. Yan, grabe. Gabos na oras, binanggit niya na last time. Ba, kaya masitana naman ako. Palakpakan po niya to. Yan, oropakan. Oropakan. Ayan. Good So, job. since mga kanatong natiks na tukarta na so pagluto ning nato, ngunyan man po, sa tuyan to karon ang pagluto ning langka. Langka. Ayan. Sasabihin ko na ko tilapia. Tilapia nagpuan si Ulay. Uy, ka, pwede mo ang tilapia ibangot sa langka. Ay, sasabihin ko na chan. Ayan. Ang aning masaram. Pero anyway, paborito mo ba ang langka, paring Linus? Ay, nako. Dae. Di mo paborito ang langka? Gulay na langka? Pero di ako mapili. Nagkakakanang ko langka. Pero di ko siya paborito. Oh. Tama nga sa gulay, naigulay. Anong gusto mong gulay na langka? Si hinog o si hilaw? Silaw. Ano? Hilaw? Taday mo niluluto ang hinog? Uy, ikaw ang ibayo. Tigda, pigahalo. Makamis na yan. Pag kasi yan, garo pag siguro no Pag choice nakulan. na sinda, garo ay... Diri na kuaninda, tapos Hinog hubal na. na apo dyan ay hubal. Hinog na. Hubal. Hubal. Yeah, Oo, pag di ba? hubal, itong day pa hinog, day pa putot pa, pero whatever. Humbalan. Basta hubal. Bakong saring kunada, abal. Abal. Hubal. Oo. Sa hubal. Hubal sa sa parting Central Bicol. Hubal. So paano mo maaraman ng langka or ano bang langka? Gulay or Prutas. Prutas. Oo. Tas. Ayo. Prutas, jackfruit sa English. Jackfruit. Aram ko ang kayo ni. Aram ko ang scientific name kayo ni. Kreske kamlos kabrosius prut. Russian bagayan. Orasyon yan. Baka mo yan scientific name. Amen. Wait lang. Scientific name. Kang langka. Langka. Jackfruit. Kasi Scientific. di man yan maano ng langka. Yan. Oh, sige. So, habang tigga sa search ni Bon ang scientific name kang Ako aram langka. ko na. Alam ko na. Oo. Aram ko na. Ano? Scientific name ko yan. Ginagata shoes, langka shoes. Last mo na yan. Mas muna yan. Gagada ng takanan ni Diyos. Yan ang sinasabing habal. Mahambalan tayo. Mahambal ang takana. Mahambalan tayo. Ina ito. Ito. Ayan.
Ano nga ni, yun ang scientific name niya is Artocarpus heterophyllus. O sabi na, di ba, may hetero. Sabi ko sa Indo Heterophilus. Lingaw ko na lang kayan kasi kakaibang yung scientific name It's niya. Artocarpus heterophilus. Garo ka nagigibo ng potion, love potion. Love potion. Ano kaya ba? Gulay ba siya or fruits? Prutas talaga. Sabi Kasi niya, jackfruit gayon. yeah. Di man sinabi It's a jack. tropical Asian widely grown throughout the blah blah blah. Oh, large fruit. Di man sa ginabing jack vegetables. Pero paano mo maaraman kung hinog na siya o hubal o putot? Madali lang yan, maraman. Paano? Bukan mo. Uy, di ka. Pag hinog na, mapaparong mo tulos. Ayo, Ayun? mahamis. Oo, Saka mapaparon. may nagagatak na siyang dikit. Saka Iyo, May tinatanga. pagatak na siya, iyo. Saka tinatanga. Pag Kasi- na, maraman. Iyo, pag dai pa yan hinog, ano yan, garo, ang tamanga tanga ba yung pakiram siya. Yan. Paano Saka, yan? may hiling mo yan sa kulay. Kapag hubal pa or putot pa, ang Green na kulay green. niya is very brilliant na green. Yan. Okay. Yan. Tapos kapag hinog na, na siya, nag-yellow green na may Ayun. iba-iba ng kulay niya. Saka madali mo lang basta pagsalit pa, Saka idungdung mong dungo mo zuman sa mapaparong mo talaga. ayo. Yan. Siguro dahil haloy na kayo nakakaguno ning langka Duman sa Muya, may langka kami sa Atubangan may. Kaso dahil na siya masyadong nagdadakula kasi nakulangan gyud sa abono. Tapos hanggang sa nagadana sana, garo na peste siya. Oo. Pero permito kadakol kaming nakuha kadtong bunga ning ng langka. Masarap ang langka for me. Saruin sa mga sunod diyan sa natong. Natong, Di yan. ba? Oo. Yeah. Pero gusto ko rin itong ginibang mo last time, itong, talbos ng kamuting kahoy. Talbos ning ka. Kamuting Itong kahoy. itong kamuting kahoy, itong dahon ng kamuting kahoy. Ayan. Nakadamit ka na kayan? Sibo, nag-ibo Ayo. kayang digdi. Itong Iyo? dahon ng kamuting kahoy na ginulay. Iyo, Saka, masarap yan. lubi-lubi. Gara ko palagod si Tagabukid. Mariris ang Speaking of, Tagabukid. speaking of lubi-lubi, pero abo ko magkakan ka yan. Aram mo ta, no? Ano? Kasi, di ba may Oregon kami? Yung kinakakan Ang ko. lubi-lubi, may binabahog lang yan sa mga oring. Ang Ay, lubi-lubi. Wow. Iban talaga, Iyo. mayaman talaga niyo si, Linus. Man, pero, Ba mo talaga eh, talaga pagtambay? kaya di ako nagkakan lubi-lubi. Pero Pero masarap pwede yan. ako mag-try, pero di mo ko mapakakan talagang kakan. Pero ikaw pa bagan sarong langka na tigugulay din. Garo siya langka, pero saradit. Ug to, ug. Ug to, ug. Ugog. Ugub, sa muya, ugub ang apo. Ugub Yan sa si- Indo, no? Ugub. Yan pag niliteran mo, ma-spark. Iyo? Iyo. Di ko na Di ko inaaram. Siguro, Ang pag, siguro pisot-pisot. ay pag salit pa, itong day pa nagdadakula. Pero pag dakula na siya, garo siya langka na salit. Pero bako siya itong matarom, bako itong masyadong Dahil siya matagas. naglalaba actually. Ano lang siya, pabilog lang siya or basta may sadit lang talaga siya dahil siya nalaba. Pero normally nilalagbag ang ug-ug sa sa sabaw, sinabawan. Day man ako Pwede man ang langka ilin nagsasabaw? ang langka. Man sa nagpapaksiw. Actually, dakulon pwede mong gibuhon sa langka. Bako lang gulay na itong may gata. Ayo. Dakulon siyang pwedeng gibuhon. So, Ako pero never ngunyan, Ako never pa akong nakalasa ng itong sinabuan na sinasabi mo. May lang talagang ginataan. Yeah. Ang So, ngunyan, May istorya muna ako. Si isa ito, si Juan, si Pedro, saka si ito. Saka si Juan. Saka si Jose. Yan. Sabi ng tanang si Jose good ato si Jose. Sabi katong kakahadi, sabi na, kamo ngaya, dahil kamo nagkasala, magdara ka mo ng prutas na lang sa kuya. Yan sabi na, ay, prutas. Di, inat mo na si Jose. Dara si Jose ning prutas. Sabi niya, ang kaya ko lang yung madara, lansones. Lansones lang ang nasa nasa ay, natad. sosyal. Lansones. Kadakulan siyang lansones. Dara. Tapos naglawag siya duman sa kamahalan. Tapos pagluwas ni Jose. naghihibi si Jose. Naghihibi. Sabi ka to ni Juan sa kasi ni Pedro. Tano daw naghihibi si Jose. Si Jose. Tapos yun naman sunod naman si Pedro. Si Juan. Si Juan. Oh. Naglawag si Juan. May darang lansones.
Wala naman? Ay, di, grapes. Ay, Grapes pala. lintian. Naglaog grapes. Tapos yun na to. Paglaog na yung Malumoy-lumoy. Pag grapes, di, yun na to, sabi niya. Pagluwas niya da, grabe niya da ang bus, kakataniling niya da si Hade. Si Pedro. Oh. Si Pedro. Tapos sabi na sabi na ni Juan doon kay Pedro, grade ka na paglaog mo. Daro niya lang. Siguro aram ko na. Paglaog doon ni Pedro, sabi ka to ni Hadi, o baka ang kalson mo, tayin darawang prutas, ilalag ko sa lubot mo. Anong dara niya? Langka nga. Wala. Papasok sa lubot. Oh my God. Puray magagadang ka kayo. Ganon ka kayo. Anyway, hindi ko na-deliver si Joko. Hindi ko na-practicean ko ng maro. Boring. But anyway, that's speaking of Blanca. So, ngunyan, ang ngunyan na daw, pag-uulangin ta kung paano maggulay ning langka in our own version. Kung paano magkaigwaning masiram, di ba? Ano-anong mga pwedeng ibangot? Oo, yan. So magpuon kita kung paano ubakan. Ano ang mga teknik nindo para maging madali ang pag-ubak kang langka para sa paggulay. Punta ta si Paring Linus. Kasi feeling ko si Paring Linus garo expert. Garo mayaman Garo dahil ni nag-uubak ning langka. Paano mag-ubak ning langka, Paring Linus? Yan. Kakabutan man puro. Paano lang kalakon lang? Yan. So, tighiwa sa inda. Paano? Tighiwa sa inda. Oh, yan. Iano mo, tighiwa niya. Yan, inihiwa niya. Explain mo ta. Podcast kita. Sorry pala. Nalingaw. Oo, nalingaw. So, yan. So, hihiwaon siya. Pinapatindog mo, di ba, ang langka. Saka, tapos inihiwa mo. Inuhubakan mo yung araw yan. Inuubakan. Hinuubakan. Oo. Tapos, pakahubak, saka mo, i-slice na siya. Sa tahaw. Sa inyo, itong pinya style kapag nag-ubak. Yan. Okay, yan. I think gabos man na pag-ubak ning langka arog siya kayo, no? Di ba? Pero, Dahil gabos. Para sa inyo. So, ang gigibuhon mo inot, malag ka ng lana sa imong kamot para dahil magdukot. Kaya nga, wala yung sabi ko, parehas ang ubak. Kaso may technique bago ubakan. Sin datig babanga ng apat. Oo. Sa Indo, yun to, bagbabanga ng apat. Sa Indo yan, baga garo pinya. Pinya. So, gilid. Sa mo apat. Binabanga mo na sa Indo apat. Yan. Okay. Para mas madali. Para madaling ubakan. Garakan mo na lang, Kasi dapat Para sa inyo sila na? Para dahil magdukot. Di ba madukot baga kasi yan sa actually, inuubakan na nag-iiritom pati yan. Oo, bago mo ubakan ang sarong langka, lalahidan mo ning lana sa imong kamot saka ang kutsilyo. Ang pinaka-problema lang duman, syempre safety hazard, di ba? Na ang mahal nas. pag naikapot ka ng kutsilyo tapos nag-uuba ka ning matagas na bagay or lalo na yung balat kang langka, very dangerous. So, pwede kang malugadan, pwede kang magurutan ng kutsilyo. So, yun yan. Ibaga sinasabi ko sa Indo, minsan, tiggahalo. So, hinog sa kasada hinog. Kasi itong halimbawa, pag hinog na, tigkukuan lang duman. Itong buto. Oo. So, buto kang tiggahalo yan duman sa gulay. Tiggahalo nito ang buto lang. Ang iba. Ang iba. Di ba kasi naman ganyan, di ba? Pigpapakalaga kagaan lang nga. Tapos pwede mo nang makakan, di ba? Ang kasi, ang tulang baga kaining langka, ang hinog, may may dikit na, may coverings ba yan? Yan. Na pag tighalo mo sa gulay. Hahalion mo man to, syempre. Ako, di ako sanay. Mas sanay ako ito bagang putot pa na langka. Yeah, yun talagang magayon na paglutoon sa Dapat man talaga, putot. Putot. Putot pa. Okay. Pero ano nang kilo daw kung langka ngunyan sa Kinikilo ba sa Indo or Pedaso, kadto sa muya, ngunyan. Ngunyan baga kaya nakaarano na mabakal ka sa halimbawa sa sentro kang naga, sa taas, na-charap na siya. Naka-charap na siya. Nakababad lang siya sa tubig. Ready to cook na. Tig-kilo na siya. So dahil kulang sure kung gurano ang per kilo. Pero may nahiling ako kayan, duman sa dinadalan ko ng agribusiness. Itong tanom na langka, igwa na sinda itong, English sa lagkit, itong pulot. Pulot? English. Paste. Garo siya, malagkit free. Na ang langka niya, pag binukahan mo siya, dikit na lang ang dagta niya.
Oo, sabi ko, nice. Garo magay na breed ning langka. So, kung magulay ka pala. Hybrid na. Oo, mga hybrid na. Pero iba na kasi ang lasa kayan mga arog kayan. Di parehas dahil napot ko. Kaya ayan. So, ngunyan, naubakan ta na ang langka. Ano na ang sunod tang kaipuhan para lutuin Hugasan sa inyo ba binababad nindo sa may suka? Babad. Binababad nindo. Babad talaga. Dikit. Pero ang iba may nailing akong si sa mga friend ko. Tig papakalakaga na hinda. Tigbo-boil ninda. Ang langka. Iyo. Tigbo-boil na mo. For example, 'di ba, magisa-gisa ka muna. Habang silang ka, tigbo-boil muna ninda. So para kaya siguro mas malumoy na, 'di ba? Yan. Kasi ang iba siya bababad siya sa ni suka. Siguro pampalumoy na tong sukang ito. Sa inyo binababad. Parang bigba-brine. Oo. Sa mga inugasan na lang, that's it. Tapos ilalag na lang. Pero ang iba kasi, ang ginigibo is talagang sararadit ang pagkachap niya ng langka ning gulay na langka Ang iba man, darakula. Tagaro, garo itong mangyari, masapog-sapog man ang dating daan na daradakula. Yeah, siguro depende kung anong klase ang gulang kang langkang gigibuhon mo. I think ang proseso ang pagibo ng langka, garo man lang siya pagluto ng natong. Kasi ang nakasanayan ko talaga, panagugulay ng ginotaan, most likely talaga is pakalaga-akaga na may ricado na yaw na duman si tinapa, yaw na duman si balaw. Lalat lang, relax. Okay. Sige na. Sa'yo nakita. Diba pala sa gulay? Duman sa gulay. Tapos anong sunod duman, di ba? Di ba pig diluhugasan pa lang, duman pa sana. Binibiringan mo yan. Ginakapakupsit sa mga sa tubig. Ano mo yan? Tiglalag mo yan sa tuwalya, tapos binibiringan mo yan. Tapos sa mga rekado? Yan, nandun nakata sa rekado. Paglawas ka yan sa tol. Rekado mo na. Okay, so sa rekado, bawang. Okay. Mawarang bawang. Ako, siyempre, mawala din ang tanglad. Dahil mawar ang luya. Yan. Laya. Sibuyas. Sili. Kamatis. Kamatis. Iyo. Naglalag kamatis man. Kamatis. Sa mo yan, may kamatis. Kasi pag may kamatis, madaling maraot. Sa mo yan, kaya good for one day talaga. One day lang. Pero sili, sahuri na. Oo. Pangbindisyo na lang yan ang sili. So, ang mga basic na kaipuhan is simpre gata. Di mawara. Uy, may laurel. Nalagyan ng dahon ng laurel. Ang iba Siyempre, asin sa kapaminta, pampalasa. Coriander. Yung coriander. Ginigibo ko na mga international cooking na. So, mga basic lang So, may katang guta, katang bawang, sibuyas, luya, tanglad, tapos paminta, asin. Sa gata ba, sineseparate pa nindo ang lipotok? Pinakainot. Syempre. Sineseparate pa nindo? Sa mga itang langka man siya Duwang laag. Di ba si guta, duwang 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 puga. Yan. Duwang puga. Okay. Kasi mas mo itong may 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 lipotok. Kasi para maglanab saka mas soak talaga ka sa gata duman sa langka. Okay. Yan. So itong sa mga basic, ngunyan naman pag ulayan ta, ano ang mga pwedeng ilaag na bangot? Yan, bangot. Ako na. Pupukain ang tinapa. Tinapa, that's the best. Ay, basic na yan Yaw na yun doon sa party kang sige, duman sa mayo. Kasi ang tinapa sa kabalaw, given na talaga yan sa ikaibahanan kang langka. Kaya nga, malay mo si mga Bicolanong day aram. Kaya nga, baga nagtatawan ta sinda ng informasyon. Ano? Tinapang ano? Pinaka talaga? Tinapa. Tinapang ano? Tinapang ano? Galunggong. Anong tinapa? Itong tinapang dilis. Tinapang dilis. Uy, pero speaking of dilis, nilalag man yan. Ayun. Pwede so may tinapa kita sa kadilis. Ano pa? Siyempre bagoong, dahil mawara. Sabi mo nga balaw. Yan. Balaw. Carne. Pork belly. Pork belly sa ila. Iba. Sa mo lang basta may basta may taba lang, okay na. Sabi mo, ikaw ka bang paborito? Ay, syempre, hindi ko malilingawan. Ang paborito ko talaga sa gulay na langka, ang tabangongo. Yan. Tabangongo. Tabangongo siya Kung siya, sa fresh water, ang itsura niya, garo siya hito.
Pero sa tubig alat, ano siya, ang itsura niya, garuhito. Pero pag pag binadi siya, tapos binalad mo, tapos pag nilag mo sa gulay, as in, masiram talaga siyang ilaag. Kasi malasang-malasa na mari ang tabango. Kaso minsan, pag hinahalo mo, tapos dahil mo hinali si mga, dugi. Iyo. Pwede ka madugi. Yan. Yeah. Speaking of, anong lasa niya? Ang lasa niya, Gro white fish. Gro turtle. Ito bang crocodile. Very distinct ang lasa niya eh. Garo siya may pagkabagoong na. Ito bagang naglalapa-lapaan ng sira. Araw kayo ng datingan niya, ang lasa niya. Pero, may pa rin eh. Basta mabata siya pero masiram. Kung sa cheese. Garo lang dinailan. Garo dinailan na maparong pero masiram. Ayan. Diba? May parong sa masiram. Tapos ako gusto ko pa kasag or seafood. Yan, shrimp. Shrimp. Yes. Or kasag. Hinaralo na. Alat lang. Siram. Nagutom ako. Lalo na, speaking of, lalo na sa sinabi nindong pork belly, garo gusto ko lugod oral daw magkakaning lang ka basta may pork belly. Yeah, di ba? Siram. Pero anong klaseng pork belly? Si pork belly na sinangkot siya na mo na kay baka tong gota or ilalag nindo itong garo prito bagang ito bagang prito. Hindi masyado pa ka priya. Oo, itong garo nagkikri-crispy na pag kinakan mo. Ay, siram. Tapos ang iba naglagman sihi. Ito bagang garo susundaraga. Ito mga garo kohol, garo aro kaya. Garo tabagwang. Yan, garo tabagwang. Tabagwang pa lang to. Ito ang tabagwang baga. Itong kulay itom. Oo, na itong tik-tik mo na sa puro, tanganing masurop mo. Masurop mo, yan. Ano mo yan? Ano yung parel na yun? Garo tabagwang? Yan. Mayaman talaga kaya. ang sinusop-sop kayo. Ang alam ko lang kaya muscles. Wow! Oy, pwede din yan. Masiram din yan, di ba? Iya. Pwede din siya ibangot. Pero may ng shell? Pwede? Mayo ng shell, pero mahal ng shell. Ang bebe? Pwede. Pato? Itong... Bebe. Kasadit na ang bebe kaya kapod me. Kabibi. Kabibi. Yan. Kabibi. Ang bibi kaya sa muhe, pato eh. Oo. Bebe. May ang bibi baga sa to kalso. Bibe. Skas na clip. Bibe. Ayun. So, igawa na kita itong mga bangot. Ano pa masiram na ibangot? Ang baka dahil masiram bangot, Hindi, ipa ko nakanamit ng baka. Ang manok. Mahanap ka, ang manok pwede, mahanap ka ng sarong pangbangot na matandem sa gata. Oo. Ayan. Actually, bako sa So, okay na, nasa bangot na kita. Bangot na kita. Alat lang, may insert pa akong saro. Sa iling nindo, ang Oxford, pwede. Ano Oxford? Oxtail? Oxtail. Sorry. Wala. Testing ko lang ka mo. Panic clips na niya. Nakaabot ako sa eskwelahan. Ano yung talalagan mong eskwelahan ng Uy, pwede din yan sa naroot na pati. Panic clip yan ikiklik yan Pwede din yan sa sa apot kaniyo. Oh my God. Iniwonsaro kang inot na episode. Pinaka-inot na episode kang taga Bicol. Si Doraemon nag-i-evolve. Di ba? Tapos mo niyan, ang Oxford. Oxtail pa. Marang nga, ito na yung sinabing hard part. May hard part. I know. Oxtail. Oxtail. Hindi ko lang sure. Pwede siguro. Or mga pating-pating ganyan, pwede. Or may cartilage. Yeah. Pating siguro pwede rin. Try ang Oxford. Magluluto ka sa Oxford. Malay mo, diba? Mag-research sila sa Oxford, diba? Sabihin, what's this? Ayan. So, ini yan. Yan ang mga bangot ta. Dahil siya pwedeng haluan ng ikosno, Ido. Gramulikas ta. Grabe na. Hindi ka, ma-animal control kita, ma-MTRCB ganin kita. Mati ka na naman dyan. Ano yan? Si Rendon? Hayop? Hinayop si Vice Ganda. Si Vice Ganda. Speaking of that, Chika. Chika, okay. So yan. So ang proseso na kung pagluto. Yan. Ako ang proseso ko, siyempre, ako ang sinabi ko,
Garo lang. Kinadakulaan ko, garo mo lang natong, pinapakalag-akagaan, gabos na Ricardo. Ang ginigibo ko talaga kayan para mas malasa talaga. Kay puan mong dokdokon ang bawang, sibuyas, laia, tapos tanglad. Ang ibang tanglad, ginagakod na lang. Pero sa kuya, gusto ko itong pinaka-fresh na tanglad. Itong pinipit-pit mo. Pinipit-pit ko, tapos tigpipino ko siya. Tagaro mo si Ramon, nagluluwas ang lasa niya. So, saan mo siya pinapakuluan? Sa gata na o sa tubig? Sa gata na siya. Na may tinapa, saka may balaw. Uy, sirong. Na-imagine ko na because last time, di ba, ginibay ni Tita Gabos? Ito ang tigla ganyang tinapa, tapos, itong balaw, saka may may kasag. Ay, baana. Grabe. Si Ramon talaga. Taraba na naman kita ka ni. Oh, yan. So pag nagkalaga-kaga na siya, kapag naglumoy na, kasi kayo po mong palumuyon din eh. Kasi may laaya siya eh. Yeah. So, papalumuyin mo siya hanggang sa garo, pag kinakan mo, bako na isang garo magaragas-pang. Na itong... Very creamy, saka stringy. Tapos, may mga strings. Okay. Ano ba? Tapos, talagang malumoy siya. Kakanta, pero manamis pa. Pero pag digdi kaya, ang kinaibahan niya kaya digdi sa Amerika or sa abroad, kung saan man ang kamong lupalop, nakalata na siya. Tapos, ang langka pa, hali sa lata. Thailand. Sa lata. Yun nakalatang langka digdi. Diba? Saka mahal. Pasensya na. Nun. Aram mo naman yung Asian store digdi. Sa Indo pala harayo, Ang langka sa muya, digdi, garo ang sarong lata, nagkakantidad na $3. Tapos, ang gata po, nasa $2 to $3. Oo. So, ano ba, pag niloto nindo, pwede nindo siyang, gisahon? Ang iba, ngunyan sa mga sa Katagalogan, araw kinang gibo ninda. Most likely pa nagagataan na sinda sa Katagalogan. Talagang ginigisa na. Oo, ginigisa ninda. Tapos, garopig, turtotosta, big tuturotostang dikit, saka lalag suguta. So, ibang klase ang pagluto ninda. So, noorin mo ilalagang langka? Tigsasalo na. Ang iba tigsasali na. Kasi fresh pa baga. Pigigisa na siya sa Ricardo. Para at least magtutong-tutong or whatsoever na sangkot siya na. So, ang mangyayari, garo mabilog ang siya, mabilog ang gata niya, no? Garo ka na mangyayari. So, yun na yan. Noorin doon ilalag ang bangot. Kasi dapat ang bangot talagang ilalag mo para maglasa. Pag nagkulo, talagang dapat bago ka sabi mo, araw ka to, actually, ang pinaka-ideal na pagluto kang langka, araw ka tong sinabi mo na talagang pakukuluan mo sa gata. Gabos na Ricardo, asin si itohong bangot. Para talagang mamuot talaga. Manuot ang lasa. Kang gabos na Ricardo, asin bangot, duman sa gata, asin sa langka. Oo. Yan. Sa ko may pagkakaiba kasi samo pala bakong sako taday wala ko kaya pa. Samo tigigisa muna si Ricardo. Tapos nilalag na si bangot muna. Tapos suguta. Saka mo ilalag si guta na inot si inot na puga. Tapos saka mo ilalag si langka. Tapos pag nagkulo na siya, lalagan mo na siya ng mga tansyameter na samkap. Yes. Tapos saka mo siya ulit lalagan ng pangduwang puga. Puga. Yan, arrogant sa mo. Kasi normally ako sa muya, kay puwan mo lang tansyahan kasi ang gata eh. Kasi pag ang langka, pag niluto mo, nagtutubig din. Pag niluto mo siya, nagtutubig din. So, mangyayari, ang iba kasi tinatakupan eh. Tinatakupan para at least madaling maluto ang langka. Kasi kung di mo siya tatakupan, nag-evaporate tulos ang tubig. O unless kung may second na puga ka or may nakaabante or nakaabang ka ng mga guta, okay lang. Pero normally talagang kay puwan mong takupan siya para maluto. Saka sa mga dikit lang na sa part me, dikit lang ang ukag. Para ang langka, di siya malunok. Malunok saka marunot. Kasi habo may ito bagang langka na na garo itong garo lunok ng maray, baga na mayo ka ng makakagat. Makakagat yan.
Kaya yan. So, inang may proseso kang pagluto ng duman langka. kita sa climax part na nauuyam lang talaga ako kapag nayaong ka sa mga karinderya na ang langka, baga, itong garo ng sinabawan. Pero gulay na langka. Makauyamon. Yan nga ni, sabi ko, kaipuan ba na ang langka, creamy, or garo sinabaw na, or watery na puti? Makauyamon baga, diba? Ano kaya to? Commercial kaya to? Dawa pa din na natataonan ning hustisya ang pagiging langka. At least malaman ko palapot na puto, lagan mo na sa naning cornstarch. Gibon na ako tang langka, ano? No? Ilagan ko. Palapot na puton man ko bako itong garo na bagang tubig. Tapos si pag kaya, nalangkag na. Nalangkag na. Tapos pati ang bangot, ano lang yan, galunggong. Ang ibang galunggong, tulong pidaso lang ang bangot. Piniritos na no. Pero tulong pidaso lang nga ni, be. Oy, may sarong bagay kita na pinag-ulayan takang pinakainot na daita binangot. Galunggong. Si tilapia. Ayun, dito inopen. Ang tilapia sa muya, Yung perming bangot. inaasal yan. Uh-huh. Inaasal yan, tapos tig-iibabaw yan sa gulay na Uy, langka. sira. Garo siya, ano to, duman sa itong saluyot, ang ibabaga sa, Kapampangan, Aruken. Sa ibang or Bisaya. Oo. Ayun. Araw ka nang ginigibo sa muya. As in talagang, maasal ka ning tilapia. Uy, sira. Tapos pagpaluto Lastro. paluto ng gulay mo na lang, ilalag mo to. Itong isipon mo na lang, nag-extract si smoky flavor ka tong tilapia. Tapos naglalanab itong gilid, no? Ay, Diyos ko, ang saro sigurong kalderong maluto. Ay, waki. Agwan na ng gana, habok ko na ng pork belly. Tilapia na gusto ko. Yeah. Kaya, habo mo ng pork belly, tilapia na. Pero dapat talaga ang tinapa. So, ina na sa tuya, ayan sarong bagay na gulay na data na tatauning kahalagahan or data na tatauning pansin sa Pilipinas or lalong-lalo na sa Kabikulan kasi very common na siya eh. Yeah. Pero kung totooson, itong gulay na to, pag hinali mo bilang sarong Bicolano, garo, mamimiss mo siya. Yes. Saro Diba? pa. Ang gulay na lang, di ba ang gulay na natong lang talaga siya. Pero ang gulay na lang dakulon kang pakinabang sa iya. Saro pa, pag hinog na siya, pwede mo siyang gibuhong garo minatamis. Ilaag sa bilo-bilo. Ilaag sa lumpia. Ayun, lumpia. Turon. Kanon mo si, jackfruit mismo. Kanon mo mismo, di ba? Minatamis siya or dessert. Or, Pwede mo siyang gibuhon mong jam. Yan. Na palaman. Oo. So ba, kadakulon kang magigibong produkto sa sarong prutas na. Oo. Na talagang mahihiling mo din sa kadakulan na na backyard or sa kadakulan na harong diyan sa Bicol. 'Di ba? Saro pa yang yan mismong buto. 'Di ba? Pwede mo siyang kakanon. Na pwede mo siyang garo ito nga pa duman no? Garo siya ni Garo pili ang dating. Yan, garo pili ang dating pero mas masapog, mas masiram. Garo siya din kamote. Ang na-imagine ko duman sa tuulang kang langka. Itong garo i-slice mo siya. Garo siya garo bang walnuts eh. Itong garo sa cashew nuts or macadamia. Tapos ito toss mo siya. Tapos mas kilalagan mo ng dikit lang na salt. Di ba? Garo asin. Garo masirama na siyang garo asmani. Yeah. Di ba? Sa tuya kasi ang naririsa ko lang kasi na nakasanayan ta na si very common na pagluto ning langka. Kumbaga, data na natatao ning halagahan na i-innovate or makagawa kita ng inventions na ano pa daw pwedeng gibuhon ta. Ang iba, nilalagman siya sa inunon or paksiw. Pwede. Di ba? Kasi actually, it's a gulay. Even though sabihin ta ng fruit siya, pero sa tuwi kasi sa Bicolandia, ginagamit na siya as gulay na rin. Gulay, yep. Tama. So, isipon nila yung ang take ko digni, duwan kita sa duwan muna kita sa pwede tang i-advise duman sa mga tao. Na di ba? Ang gulay na langka, it's healthy. Kasi gulay pa rin siya. Consider ta natin siyang gulay. So, isipon mo, kung igwa kang natad, kung halimbawa igwa ka ning harong, di ba? Tapos igwa kang espasyo, magayon magtanom ning gulay na langka. Di ba? Kasi inat sa gabos, lilim pa yan sa Indo, pwede pa yan maging shade sa Indo. Pangadwa,
igwa pa ka mo ning pagkakan na gulay. Yeah. Di ba? Dikit lang sa may satuya sa Kabikolan ang may nagtatanom ning langka sa atubangan ninda. Di ba? Kasi kaya nga niyang minsan ang mga langka, ito ba lalo pag mayo ang kagsadiri, tigiirikit pa. Di ba? Garo makaanoon, garo sa satuya na mismo, garo nahiling tanang kahugakan kan sarong tao. Tama. Di ba? Actually, samo, kaya pag, di ba, pagharani ng mahinog ang langka, ito ba tiglalag na sa plastic? Plastic or sako. Yan, sa sako. Oo. Tama. Kasi I think, para day sa day sa kakanuning gamgam. Day sa itong mga puti, itong grupeste. Oo. Ano yun? Anong klase? Itong garo mga puti baga na na garo mga mabarbon. Garo cotton. Ito nahilingan sa bayawas man din. Yan. Yan. So, kung kamo tataoning pagkakataon, ning chance na taoning kakaibang luto ang langka, anong mga naiisip nindong, pwede nindong gibuhan? Adobong langka. I think pwede siya, no? Pakuluan mo, pwede mo siyang gibuhon ng garo, relleno. Tapos, pwede mo siyang gibuhon na, itong mga fritters, itong garo, ukoy. Prituhon mo? Papakuluan mo muna siya. Lutuan mo muna siya, tapos saka mo ilagan ng garo, relleno. Garo sa talong. Okay. Try ta daw yun, tapos lalagyan mo ng sugok. Itong sugok, tanin magbilog siya. Yeah. Ano sa inyong oil? Pritos ang naisip ko na Pero something, na kaya siya siguro kaya pag mo na feel ko, mga fusion na siya ng something Asian, something American style na classic pagluto ning langka. Bako na siyang pang Pinoy. Vegetable balls. Actually, nai-imagine ko na gulay ning langka na siguro malasa siya. Kung magibo ka ng curry paste, garo ito bagang garo baga sa itong Vietnamese style na curry, na itong garo yellow curry or green curry. Tapos, ang gigibuhon mo, i-steam mo si gulay na langka. Tapos, pag halimbawa, paluto na maray si sauce katong curry, garo ibubuntog mo si langka. Garo kasi di ba ang texture kang langka, garo may pagkakarne. Di ba? So, substitute mo siya. Pwede mo siyang lagyan ng dikit na manok, siguro mga araw kang ginigibon ng chicken breast. Tapos lalagyan mo ba itong bamboo shoots baga? Itong mga bamboo shoots itong mapaasit. Itong tiglalata nga na ininda ihalo mo naman sa curry. Garo masarap. Na-imagine ko rin. Magayon yan. Kaya yan. Ano pa sa Indo? May inahamong ibang pwede yan. Garo yun lang yan ang pwede kong may lang pala na ako, may iwawalat lang pala ng kasabihan. Na kung mayo kang pandukot, langka ang ipulot. Ganito. Yeah! Pwede. Pwedeng ipulot pala ng langka. Pero pag abot mong school, matagas na. Di ba? Nice. Pero sana digni na sana ang take digni na sana gabos na kadaklan ng mga Pilipino or Bicolano, kung igawa mo talagang extra space sa harong nindo, magtanong ka mo ng langka. Di ba? Sarong bagay na yan. Kasi nahiling ko sa Bago, nag-grocery ako sa Bago, nahiling ko kadakulaon langka. Tapos mahalon. Kasi imagine mo kung sa satuya, ni-export talaga siya. Oo, kung sa satuya na lang hinahagad or iniikit, digdi binabakal mo ng mahalo na maray. Yeah. Nasa 50 ba? Ha? 50? Dayman. Less than. Pero mahal siya. Okay. Para sa sarong langka. Tapos yan, sa mga kanatong natiksta, or sa buong Bicolandia, sana ipreserbar ta ang kagayunan kang sarong prutas na iniyo. Ining langka, sarong prutas na matao sa tuya, ning kadakulan na produkto na pwede tang gamiton para sa satuyang business, para sa satuyang pagkakan, as in, para i-export or ipaano sa ibang pabisto sa ibang mga nasyon or sa kapwa ta mga Pilipino na ang langka dakul kitang pwedeng magibo. Sana magkaigwa ning school, halimbawa culinary school or HRM school. Magkaigwa sin din mga competitions na tauanin da ning importansya or tawagin sindang twist topic, di ba? Si mga local ingredients ang main sa satuya. Ninda ingredient is diba? Langka. Siguro magayuno niyan. Kung ako magiging teacher siguro sa sa HRM or siguro sa home economics. Di kasi most likely pag pag-aki ka pa home economics yan
or may basic cookery kasi aram ko may K-12 sa Pilipinas, may mga basic cooking sinda. So siguro ina lang gibuhon ta na as a teacher siguro tawan taning importansya si mga local ingredients na igwa kita sa satuya, sa natad ta. Lalong-lalo na sa Bicol. Lalong-lalo na sa Bicol para at least pero minsan kasi nangyayari, nagsasawa kita sa pagkakain na igwa sa Bicol where in fact pwede taman po siya bigtawan ng kakaibang luto. Diba? Sana na itatlingawan kung ano ang igwa kita or orgulyo kan sa tuyang lugar. Kasi minsan ngunyan sa nahihiling ko ang mga kabataan, ang mga tao daman sa Pilipinas. Miskinig diyo, ang mga Pilipino, kada ko lang masyadong nai-influensyahan kan sa indang mga sangyup na ngayong iyan. Diba? Kumaga nai-influensyahan kitang maray kang mga pagkakan na mahihiling mo sa ibang bansa na very proud sinda na i-promote sa satuya or sa ibang tapos kita kukugusto ta siyang namaray. Oo. So why not kita kugusto ta mo na si Sato. Ayan, kugusto ta mo sa satuya and then ibahagi ta ba o hiras ta sa inda na kung ano man ang igwa sa ang Pilipinas or lalong-lalo na ang Bicol. Yan. Ako thank you. Ako ini ang high blood meter ko. Kamong mga nag-aaragi-agi dyan sa mga harong-harong na may langka, nindo pagparag giroon yan, bako ka mo, may kagsadiri kayan. Kadua, sa mga paraluto, respeto. Please, bako po yan itong raffle ticket na congratulations, you won 1 piece of meat sa langka na gulay, di ba? Nagkagal man po namin gibon po nindong 5. Takol-takolan man tabi nindong bangot, di ba? Yes. Di ba? Sa kapalasahan man po nindo. Yan. Speaking of sangyupsal, naisip ko lugod na pwede siyang idagdag sa sangyupsal ang langka. Yan, diba? pwede. Something innovation na kaya. Ipapakulo mo lang. Yan. Or pwede mo i-grill. Yan. Basta mahali mo lang sa pulot. Yan. Ayan. So, ini po si Bon. Hindi man po si Christina. At hindi man po si Linus. Ini ang podcast na ginibo para sa mga uragon ini ang Taga Bicol to the world. Ayan. Oy, bago pa lang kita magpaaram, yan, pasalamatan ko ang satuyang guest kang episode 54, si Paring Jude. Yes! Hi, Kuya Jude. Salamat po sa imong pagtauning oras sa Samuya. Pasensya na po kami ni Linus duman sa pag-interview ni Bon kasi kami po may trabaho that time. And salamat pong marami sa imong paghiras ng magagayon na impormasyon as in mga tataramon na nakatao sa muya ning adal. Yan. And they need to mga kanatong natics, they need to linguan. I-follow kita sa Spotify kasi aram nindo kung taano. May mga nakapili na kita ning mga guests na magayunon, na nakaka-inspire, matatawan ka mo ng mga adal. As in, lalong-lalo na magiging magtao sa tuya ning pagiging proud bilang sarong Bicolano, huli sa iyang mga achievement nila sa buhay. As in, kung ano man ang mga nakamit nila sa buhay.